Okay guys, nandito tayo ngayon sa Laguna Bel Air 3. Meron tayong i-check dito na LG automatic washing machine, no? So yan, nalalagay natin siya sa spin para makita natin kung mayroon siyang problema, no? Kasi pag nag-check tayo, usually sa spin program namin siya nilalagay kasi doon pag mayroon siyang problema, makikita natin kaagad, no? So mas mabilis siya kasi pag sa spin kasi hindi na natin antayin magkarga ng tubig para wash, no? So spin lagi yung pag nagtitis tayo ng troubleshooting. Una natin ilagay sa spin, no? Yan, so naka number 11 na po siya sa spin. Antayin natin kung iikot yung washing machine nito, no? Tingnan natin, no? Ayan, antay lang natin. Ayan, ayan, no? Antay lang natin, no? Kung magtutuloy siya sa pag-spin, no? Ayan, ayan, no? So mapansin nyo, lumabas yung error na EE, no? EE. Yan, lumabas yung error na EE. So ibig sabihin may problema yung washing machine na ito, no? So yan, checkin natin yung likod nito. Bunutin mo natin, din bubuksan natin yung likuran, no? Para makita natin kung anong dahilan kung bakit nagkaroon ito ng EE error, no? So ang EE error kasi kung mapapansin nyo, ang pagtitingnan nyo yan sa manual, ang lumalabas dyan ay leaking, no? Leaking. Water leak. Yun, sa ilalim, no? Mayroon daw nag-leak, no? So, yun po ang nakalagay sa error code ng manual, no? So, yan, titingnan natin. Ayan. So, ang first procedure natin, titingnan natin kung may mga ngat-ngat ng daga. At kung wala namang ngat-ngat ng daga, ayan. So next natin i-check yung sensor, no? So lagi kaming nag-check ng washing machine. Lagi namin inuuna yung water level sensor kasi yan talaga ang common na nasisira sa mga washing machine. Yung water level sensor, yan. Checkin natin yan through resistance. Titingnan natin kung good reading pa yung sensor na ito. Ayan, testerin lang natin, no? Ayan. Nalagyan lang natin, i-check lang natin kung maayos pa ba yung reading ng sensor na ito, no? Ayan, titingnan natin, checkin natin kung maayos pa yung reading, no? So ayan, nakikita natin 22.7. So ibig sabihin okay pa yung sensor, no? Maayos pa. Ayan, no? 22.7. So good pa yung resistance ng ating sensor, no? 22, yan. Good pa yan. So ngayon, para sigurado tayo na hindi nga sensor yung problema, subukan natin palitan ng bago. Ayan, palitan natin, then pagganahin natin, no? Titingnan natin kung magkaroon pa siya ng error ulit na pinalitan na natin ng sensor, no? Pero kami naman, pag i-error, talagang hindi sensor ang naging problema dyan, no? So may ibang problem yan, no? Ayan, titingnan natin kung iikot siya, no? Okay, so antay lang natin. So guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel namin, subscribe po kayo at marami pa kaming video na pwedeng makatulong sa inyo na i-upload dito, lalo na kung kayo po ay mayroong automatic washing machine. Kasi lahat ng video na ina-upload namin dito ay actual video. At based on experience po ito, no? Hindi po ito theory lang. Based on actual experience sa site po. Kasi araw-araw meron kaming mga service, lahat ng automatic washing machine, no? Mayroon kaming ayan, kung mapansin nyo, yan, error pa rin. So walang problema yung water level sensor, no? Kasi pinalitan na natin, nagkaroon pa rin siya ng error. So next natin titingnan yung baba, no? Yung mga connection. Titingnan natin kung basa or baka may mga corrosion yung mga connectors, no? So yun ang lilinisin natin, no? Yun ang next natin. Yan, tulad nito, checkin natin to kung basa ba or may mga corrosion yung mga connection, no? So yan, so yun ang mga checkin natin, no? Lahat ng connection checkin natin, baka may mga corrosion, no? Yan, sisilipin natin, baka may mga kagat ng daga dyan or may mga open wire, no? Kasi usually ang EE talaga na error, ang experience namin ay grounded yan. Ibig sabihin mayroong ground sa body, no? Kung bakit siya nagkaroon ng error na EE, no? So ayan, pang linisin lang natin. So gagamitan natin lang ng cleaning, no? Pang linis ng ayan, no?
pang electronics, panglinis natin ng ano yan, circuit, no? Isprehan natin yung bawat connection ng washing machine, no? So yan, linisin natin yung mga dapat linisin na mga connectors, no? So yun. Ngayon guys, sa mga gusto rin magpa-service sa amin, no, comment lang kayo sa aming mga video or message kayo sa aming Facebook page na Northern Repair Shop. So marami po kaming ginagawa, no, hindi lang automatic washing machine. Gumagawa rin kami ng mga aircon, refrigerator, microwave oven, at ibang appliance, no, na ginagawa natin. So sa ngayon, ang ina-upload namin ay more on automatic washing machine lang, no? Kasi marami talagang naging problema sa mga automatic washing machine, no? So yun lagi yung na-encounter namin, no? Para naman makapagbigay kami ng konting tip or idea sa mga tao, no? Or sa inyo na mayroong automatic washing machine. So later on, kapag na-upload na namin lahat yung mga problem na na-encounter namin sa site, so kung kayo po ay may automatic washing machine, so pwede nyo na po dyan ihanapin lang, no, sa aming mga videos kung anong brand yung washing nyo at anong problema. So makikita nyo na kaagad kung anong naging problem ng mga automatic washing machine, no? So yon, subscribe nyo lang po para updated kayo sa mga videos namin at mabilis nyo makita yung mga videos namin later on kapag nagkaroon ng problema ang inyong mga washing machine. Kasi sigurado po kami na yung washing machine nyo in the future ay magkaroon ng problem. So isa sa mga videos namin ay makakatulong po sa inyo kung paano i-resolve yung problema, no? Pwede nyong i-DIY or pwede nyo ring ipagawa, no? At least may konting idea na kayo, no? Hindi na kayo maloko na kung ano-ano ang ituturo, no, sa mga sira ng inyong mga automatic washing machine, no? Ayan, so ayan, video ano tayo sa paglilinis or chichikin natin yung mga connectors, no? Lahat ng connectors chichikin natin, no? Kung good, no? So ang pag-troubleshoot kasi ng automatic washing, lalo na sa ganitong error, kailangan medyo tiyaga. Kasi hanapin mo talaga yung mga wiring na grounded, na open wire, no? So kailangan tiyagain mo talaga. So yun po ang kaibahan nitong error na ito, no? Hahanapin natin kung anong mga problema, no, nito, no? Isa-isa, kumbaga iisa-isahin natin yung mga wires, no, kung saan siya nagkaroon ng ground, no? Kasi yun ang naging problema. At saka mapansin nyo rin yan, pag nagkaroon error, pag humawak kayo ng body ng washing nyo, lalo na pag nakaapak kayo o nakapaa, may maramdaman kayong konting kiliti, no? Ibig sabihin grounded yung washing machine, no? So yun. Ayan, so tiyagain nyo lang, no? Kung kayo po ay technician, tiyagain nyo lang sa pag-check, no? Lahat ng connectors chichikin nyo at lilinisin nyo, no? Para ayan, no? Para maganda ang daloy ng mga connection natin, no? Kasi yun lang naman ang naging problema dyan, lalo na kapag nagkaroon ng ground dyan. So dyan nagkakasimula yung error, no? So minsan naman mayroong mga wire na kinagat ng daga or nagkakaroon ng sayad dyan sa kanyang body. So doon po nagsimula yung ground, no? So yan na, lahat ng connector sa likod na check na rin natin na ano na rin natin yung mga connectors dyan, no? So, testingin natin ulit, no? Once na hindi na nagkaroon pa rin siya ng error dyan, na na-check na natin lahat yung bandang likod, magpuproceed na po tayo dito sa kanyang control board, no? Ayan, so ayun, no? So, sa mga magpa-service po sa amin, no? Nag-service kami within Santa Rosa area, Calamba, Cabuyao, Binyan. So, yun po yung mga areas na mga service namin, no? So, kung gusto niyo po magpa-service sa amin, medyo advance lang po kayo sa mga schedule namin kasi lagi kaming full schedule, no? Medyo hectic yung mga schedule namin kasi kami lang naman talaga ang gumagawa, no? So, yan. So, yun po ang ano namin, no? So, ayan, binubuksan natin yung board, no? Ayan, no?
Yan, mapansin natin dito, mayroong basa dito sa board. Ayan, basa. Yan. Ayan, hindi lang natin makita masyado sa focus. Pero ayan, may tubig, mga basa. Basa yung board, no? Ayan, Ayan. Kitang-kita siya na basa. So, ito pala ay naulanan, no? So, may butas yung bubong, naulanan, no? So, ngayon lang din natin napansin na may butas pala yung bubong na ulanan ito. So, yan, itong lahat ng connectors na yan, bubunutin natin yan. Ito, yan, basang-basa, So, possible ito yung naging cause ng error, no? Yan, yan, basang-basa siya. Naninilaw sa basa. So, ngayon, basa pa rin. Ayan, Ayan, so basang-basa. So, yun. And, siguro nagkaroon ito tinamaan ito ng ulan, no? Kaya basang-basa. So, yan, iboblower natin. Lahat ng connectors, iboblower natin, no? Ayan. Tutuyuin natin. So, gamitan natin ng contact cleaner. So, ang ginagamit namin dyan, contact cleaners. Kahit anong brand dyan, pwede, no? So, pati yung nasa likod. Basta lahat ng mga contacts dyan, pang bunutin nyo, bugahan nyo ng contact cleaner. Tapos, pag nakita kayong mga corrosion, linis-linisin nyo lang ng konti. Babrushin nyo lang yung mga corrosion. Lang yung pag-alilinis talaga, no, sa mga connectors, no. So yan, binalik na natin, no. So yan, titingnan na natin kung magkaroon pa siya ng error, no. So yan, nalinis na natin lahat ng connectors, lahat ng basa na blower na natin. Makikita natin yung may mga corrosion, nalinis na rin natin, no. So yan, titingnan natin kung magkaroon pa siya ng error, no. So i-testing na po natin kung mag-i-error pa ba siya, no. So, ayan, testingin natin, no? Balik lang natin yung mga dapat ibalik, yung mga screw bago natin testingin, no? So, ayan. Ayan. So, yan, actually itong error, medyo mahirap talaga siya i-determine, no? Kasi usually nangyari yan kapag mayroong ground, no? Or grounded yung mga wirings natin. So, ito yun talaga ang kailangan natin hanapin. So, ang nagkukos lang naman ng grounded ay kung may wire na nabalatan or nabasa, no? So, yun lagi ang hanapin nyo. Ayan. So, yun. Ayan na, ibabalik na natin, no? So, subukan na natin ito. Testingin na natin kung maayos na ba, no? So, ayan. Ayan. So, antayin lang natin, no? Ayan. Okay, so huwag niyong kalimutan guys, mag-follow rin kayo sa aming Facebook page, no? Para kung gusto niyo magpa-service sa amin, mabilis niyo kaming makontak. Lalo na kung taga Santa Rosa area po kayo, no? So, yan. Ayan, no? Yan. So, antayin lang natin matapos yung pag-set up ng ating washing machine, no? So, connect lang natin yung mga dapat i-connect. Pati yung sa likod, no? Ilalagay natin. Yung mga nilinis natin, no? So, usually talaga si LG, nagkakaroon yan siya ng EE kapag may mga pag minsan nabasa, no? Minsan naulanan, kapag naulanan yung washing nyo. Kaya proteksyonan nyo po yung washing nyo, kuberan nyo siya. Mayroong nabibili sa Lazada na washing machine cover, no? Wala pang 200. No? Ayan, saksak na natin. Titesting na natin kung maayos na, no? Ayan. Ayan, ino na natin. So, spin ulit. Lagay natin sa spin, no? Ayan. Ayan, tingnan natin, no? So, kanina, nag-stuck lang siya sa 11. Then, lumabas yung EE error, no? Ayan. So, ito, tunghayan natin kung tutuloy na siya, no? After natin malinis yung mga connectors, no? Ayan. At abangan lang natin, no? Pag bumaba yan ng 10, sigurado, good na yan, no? So, yan, nasa 11 pa rin. So, antabayanan lang natin, no? Kasi pag na-spin dry kasi may delay yan, no? Yung pag-ikot niya. Kasi pag tulo ng tubig yan, after matumulo yung tubig, parang may konting delay yan bago siya umikot, no? Yan, antay lang natin, no? Antayin natin kung lumabas pa yung EE error, no? So, yan. Ayan, kung mapansin nyo, bumaba na siya ng 9. Then, umiikot na po yung kanyang spin, yung drums, no? So, yan, naka 9 na siya. Yan. Ayan, tayo lang natin bumoylo, no? Yung pag-iikot, no? Ayan, no? Yan, tayo lang natin siya. Yan. So, good na ito, no? So, ang naging problema lang talaga ng washing na ito ay grounded dahil nabasa. Mayroong connectors dito sa board niya na nabasa, no?
So yun po ang naging dahilan. Ayan, kung pansin nyo, umiikot na. Yun po ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng EE error. So, grounded yung body. Kaya tandaan nyo guys, kapag nagkaroon ng EE error yung washing machine nyo, kapag check nyo naman yung mga wiring na buo naman, walang cut-ngat, no, hayang hanapin nyo lang dyan. Merong nabalatan dyan or may basa dyan na nagkukos ng error, no. Ayan, no, umikot na siya, no. So, ang naging problem ay basa, no. Basa yung board. Mayroon siyang konting basa doon sa terminal, no, sa board, no, yung pinakita natin kanina, no. Yung terminal na yon, yun yung pong na-connect sa sensor, no, sa switching. Kaya hindi siya tumutuloy kapag nilagay mo siya sa spin, no. So magkaroon siya ng error. Kahit sa wash yan, magkakaroon siya ng error. Ilalagay niyo siya sa wash. Ayan. So, ayan. So, okay guys, maayos na po yung washing na ito. Ayan, no. Maganda na yung spin niya. So, yun po ang naging problema ng washing na ito. Okay guys, sa mga nanonood, maraming salamat sa mga sumusuporta sa aming channel. Maraming salamat po. Nasa 300 plus na po tayo, no, subscribers. Sana madagdagan pa. Suportahan nyo po yung aming YouTube channel, no. Follow nyo po. At magbibigay rin kami ng mga ideas or tips sa inyo, no, kung paano gagawin ang inyong mga automatic washing machine, no. So, later on, kapag naubos na namin vlog lahat ng problema ng automatic washing machine, so magkakaroon na naman kami ng mga vlog sa ibang appliance, no. Tulad ng aircon, ref, no, at iba pa, no. So, sa ngayon, ubusin muna natin yung problem ng automatic washing machine. Kapag nag-ubos na natin yan, vlog lahat yung problema ng automatic washing machine, mas madali na po, no. Kapag kayo ay nasiraan ng washing machine, scroll lang kayo dyan sa aming videos. Makikita nyo na kaagad kung anong problema ng inyong mga automatic washing machine, no. Kasi same lang naman lagi nagka-problema dyan, no. Kung anong brand yung washing mo, hanapin mo lang dyan sa uploads namin, no. Kung may kapareho kayong brand dyan na na-encounter, so malapit, kumbaga, mas mabilis nyo po siyang mahanap ang problema, no. Ayan. So nilagay natin siya sa wash, maayos na rin siya, nagwa-wash na rin, no. Ayan, no, nagbabalance siya. Ayan. So good na po yung washing na ito. Hindi na siya nagkaroon ng error, no. So ayan, no, content pa natin magwa-wash yan. Ayan, medyo may konting ano lang, yan, nagbabalance na siya. Ayan, no. Ayan. So nagkakarga na siya ng tubig, no. So hindi na siya nagkaroon ng error. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!